Hello, Miguel Love. Shout out everyone. Guys, napakalamig dito guys. Windy, mahangin. Sobrang lamig guys. Grabe. 16 degrees siya pero malamig. Sobrang lamig. Freezing siya guys. Yan, naglalakad tayo dito sa highway. Yan. Para magbayad tayo ng aling pesos. Ayan, Miguel Love. Shout out everyone guys. Kamusta? Have a blessed Wednesday night. Ayan. Isang ito po guys yung hotel. Hotel yan guys. Lamig. Grabe. Sobrang lamig guys. Freezing na freezing. Parang ano tayo naglalakad sa snow. Ayan. Tama yung forecast ng isang araw na mahangin at masyadong malamig ngayong Wednesday na gabi guys. Kaya no choice tayo. Ayan, sobrang lamig yung paglalakad natin ngayong gabi guys. So ayan, lakad lang tayo dito sa eskinita na ito. Papunta tayo sa Remittance Center. So ayan guys, parang sa Pilipinas na. So ayan, walking lang tayo guys kahit malamig ang panahon. Dapat makapal yung jacket na dinala ko guys. Ayan, sobrang hangin. Ayan, mahangin guys. So ayan, maganda na rin dito mga liwalas dito. Ayan dito guys. Sobrang lamig. Dapat leather yung jacket na gagamitin ngayon na araw. Ayan, sa mga lumalabas dyan, shout out sa lahat. Miguel Love, shout out. Ayan, isang napaka lamig na gabi guys. Ayan guys, nanginginig na ako guys. Sobrang lamig. Oh, lamig. Grabe na to. Yan. Tuloy-tuloy lang tayo guys hanggang sa makatawid tayo. Ayan. Lamig kasi. Ayan. Yung mga dinadaanan natin dyan sa likuran. Doon tayo nang galing sa metro station guys. Lamig. Ayan guys. Yung establishment dyan, hotel. Ayan. Dyan tayo. Approaching na tayo. Patawid dyan sa kabilang side na yan guys. Dyan tayo pupunta kasi doon yung remittance sa tawiran ng kalsada sa highway. Yan, dito naman sa kabila. Ayan, building yan doon sa kabila. So ayan guys, approaching na tayo, tatawid sa kabilang side. So see you my next vlog. Paalam po. Yan, tumatawid tayo, baka mahagip tayo ng sasakyan. Bye, paalam. God bless you all.